September 28, 1994, Baltic Sea. Isang barko na may halos 1,000 tao ang nawala sa loob lang ng less than 1 hour. 852 ang namatay. At ito ang pinaka nakakagulat, hindi sana ito kailangang mangyari. Papakita ko sa iyo kung ano talaga ang nangyari nung gabing yon. Ang MS Estonia ay hindi lang basta ferry para sa bagong malayang bansa ng Estonia. Napakahalaga ng barkong ito. Isipin mo, kakalaya lang nila mula sa Soviet Union. 3 taon na ang nakakaraan. Ito ang kanilang flagship, ang kanilang pride, ang pinakamalaking barko na may blue, black at white na flag nila at nag-uugnay ito sa 2 mundong pinaghiwalay ng Iron Curtain sa loob ng 50 taon. Pero ito ang kailangan mong maintindihan. Sa ilalim ng lahat ng national pride, sa likod ng duty-free shops at masayang ambience, may malaking problema ang barko. Problemang alam na ng ilang tao, problemang hindi pinansin. Nagsimula ang Estonia noong 1980 bilang Viking Sally, ginawa sa Germany sa famous na Meyer Werft Shipyard. Design siya para sa cruise ferry boom, mga barkong kayang magdala ng daan-daang cars at trucks habang nagbibigay pa ng luxury experience. Para siyang perfect money-making machine. Mabilis mag-load, mabilis mag-unload, at willing magbayad ang passengers. Pero ito ang pinakamahalagang part, ang bow visor. Isa itong napakalaking steel door sa unahan ng barko na nagbubukas pataas, parang helmet ng knight. Sa likod nito ang ramp kung saan pumapasok at lumalabas ang trucks at cars. Dapat nitong pigilan ang dagat na pumasok. Hawak ito ng ilang locks. Ang Atlantic lock sa baba, side locks, at 2 malaking hinges sa taas. Ang problema, yung engineers noong 1970s hindi masyadong alam kung ano ang mangyayari kapag binayo ng malalakas na alon ang barko. Nag-calculate sila ng static loads, yung visor na hindi gumagalaw. Hindi nila naisip ang slamming, yung pag-angat ng bow, tapos biglang babagsak sa alon na parang libo-libong toneladang impact. Gumawa sila ng barkong tatawid sa isa sa pinakamabagyo na dagat sa Europe pero hindi ginawa ang pinaka-importanting safety part para kayanin ang tunay na kondisyon at mas lumala pa. January 1993, ang Diana II na halos kaparehong barko dumaan sa malaking bagyo. Sumira ang locks ng bow visor niya. Nagsimula itong mahiwalay. Buti napansin ng crew at bumalik sila sa port. Permanente nilang pinawelding ang visor. Ito na dapat ang babala. Parang sinasabi na ng universe, hindi gumagana ang design na to. Pero ang pinakakakaiba, walang nagsabi sa crew ng Estonia. Hindi shinare ang info. Walang inutos na inspections. Ang Bureau Veritas na dapat nagse-certify ng safety, hindi nag-demand ng repairs. Naglayag pa rin ang Estonia gamit ang parehong flawed system na bumagsak na sa ibang barko. Para sa akin, dito nagsimula ang kapahamakan. Dito naging hindi na maiiwasan ang trahedya. Pagsapit ng 1994, may mga senyales na ang Estonia. Sa January, na-stock ang bow visor, nagyelo. Sa February, may malaking dent sa metal malapit sa Atlantic Lock, parang paulit-ulit na binabangga. Sa March, nag-jam ulit. Puro temporary repairs, puro patch-up, walang totoong ayos. Ang tanong, bakit? Bakit walang maayos na investigation? Bakit hindi pina-reinforce ang locks? Ang sagot, pera at schedule. Importante ang rutang ito. Kapag pinahinto ang barko, mawawalan sila ng revenue. Mas nanalo ang commercial pressure kaysa safety. Ngayon, punta tayo sa September 28, 1994, 7:15 p.m. Umalis ang Estonia mula Tallinn na may 989 na tao. 803 pasahero, 186 na tauhan. May bagyong paparating pero tuloy pa rin ang biyahe. Normal lang ito. Sanay ang mga barko sa Baltic Sea. By 10 p.m., nasa open water sila. Lumalakas ang hangin. Alon na 4 hanggang 5 metro at pataas. Full speed ang Estonia, 19 na knots. Binabangga nila diretso ang malalaking alon at bawat tama nanginginig ang buong barko. 12:25 a.m. may seaman sa car deck na nakarinig ng malakas na metallic bang.
Tumawag siya sa bridge. May crew na bumaba para tingnan. Sabi ng indicator, locked ang visor. Mukhang closed ang ramp. Report niya, all normal. Pero yung tunog, malamang iyon ang Atlantic lock na bumigay. By 1 a.m., yung mga nasa forward cabins may naririnig ng kakaiba. Hindi alon, kundi mabibigat na kalabog. Ito ang visor na halos nakahiwalay na, kumakatok sa hull. Hindi ito nakikita sa bridge. 1:14 a.m., bumigay ang side locks. Nakabitin na lang ang visor sa dalawang hinges. Tapos pati iyon naputol. Bumagsak ang 55-ton visor, pero habang bumabagsak, nahila nito ang taas ng inner ramp at binuksan ito ng sobrang lawak. Lumubog ang visor. At ngayon, tumatakbo ang Estonia sa 14 na knots papasok sa 6 na metro na waves na bukas ang buong ilong ng barko. Pumasok ang tubig sa car deck parang tsunami, libo-libong tonelada. Nagkaroon ng free surface effect, parang swimming pool sa loob ng barko na gumagalaw. Nawala ang balance. Within minutes, nagkaroon ng 15-degree list ang Estonia. Sa bars at restaurants sa Deck 6, dumudulas ang furniture. Nababasag ang baso. Hinahagis ang mga tao, lumalala ang angle. 20 degrees, 30 degrees. Huminto ang engines, nawala ng power, mas maraming tubig ang pumapasok. 1:22 a.m., unang distress call, Mayday, Mayday, Estonia, mahina, magulo, 30 degrees na ang list. By 1:25, blackout, wala ng ilaw, wala silang mabasang GPS. 1:29 a.m., nakuha nila ang location. Sabi ng third officer Andres Tames, really bad, it looks really bad here now. Sa loob, lampas 60 degrees na ang tilt. Yung mga hagdan parang naging vertical tunnels. Hirap umakyat, madulas dahil sa diesel at seawater. May mga survivor na nag-link arms para hilahin ang isa't isa, pero habang lumalala ang angle, nabibitawan sila. Ang gravity na ang nagdidikta. Madalas yung tumutulong sila pa ang hindi nakasurvive. Karamihan ng nakasurvive ay young at malakas. Walang batang under 12 na nakasurvive. Kaunti lang na babae at matatanda. Survival rate, less than 14%. Si Paul Barney, age 35 from the UK, nabuhay dahil sa mabilis niyang pag-intindi sa danger. Narinig niya ang unang metallic clunk, kaya agad siyang pumunta sa high side. Habang tumatabingi ang barko, parang nag-surf siya sa sahig. Nakaakyat siya sa hull at nakapasok sa life raft. Sina Kent Harstead at Sarah Hedrenius nag-promise sa isa't isa na mabubuhay sila at kakain sa Stockholm. Ang simple pero malinaw na goal na iyon ang nagpalakas ng loob nila. Tumalon sila sa malamig na dagat, sabay umakyat sa raft at tinulungan ang isa't isa buong gabi. Pareho silang nabuhay. 1:50 a.m., lumubog ang Estonia. Nasa 80 metro ang lalim. 989 na tao, 137 lang ang nabuhay. Marami ang ginawa ng rescuers pero napakasakit. Lumipad ang helicopters sa malakas na hangin pero marami ang namatay sa hypothermia. 15 degrees Celsius ang tubig. 30 minuto lang ang kaya ng katawan. Ang official report noong 1997 ang nagsabi, nag-fail ang bow visor locks. Hindi ito design para sa load na naranasan. Nahulog ang visor, nabuksan ang ramp at mabilis na lumubog ang barko. Pero noong 2023 investigation, may idinagdag sila. Sinabi nila ng malinaw, hindi seaworthy ang Estonia nung gabing yon. Kung nasunod lang ang tamang inspection rules, hindi sana siya pinayagang bumiyahe. Hindi ito nakita ng Bureau Veritas. Mali ang design. Hindi binawasan ng crew ang speed. Hindi pinansin ang warning mula sa Diana Teco. Ang pinakamabigat para sa akin, napakaraming pagkakataon para pigilan ito. Isang tao na magsasabing stop. Isang regulation na sinunod. Isang impormasyong ibinahagi. 852. Ang buhay ang kabayaran. Ngayon dahil sa Estonia, nagbago ang safety rules. Mas mahigpit ang SOLAS. Mas maraming monitoring system ang bow doors. Mas maraming backups. Nag-shift ang buong design philosophy ng Ro-Ro ferries. Pero ang tunay na lesson, hindi lang technical,
Human siya. Tungkol ito sa presyo ng pagbaliwala sa warning signs, sa pag-prioritize ng schedule kaysa safety, sa pag-aakalang okay kahapon, okay bukas, at sa dagat ang pagkakamali ay binabayaran ng buhay. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mas maraming amazing na content. Pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications. Kung nag-enjoy ka sa napanood mo, i-click mo na yung sa kanan para sa iba pang history adventures. Salamat sa panonood hanggang sa muli.